Beshie! Welcome back to my channel! Today, gagawa tayo ng milk bread loaf. Yes. So, tuturuan ko kayo kung paano yung pinakamadaling way para magluto ng milk bread loaf. So, bago tayo magsimula, huwag mo na kalimutang mag-subscribe. I-click mo na rin ang notification bell para naman updated ka sa lahat ng happenings dito sa ating channel. So, if you want to know paano natin to gagawin, just continue watching. So, kailangan natin ng warm milk. Okay? We need 1 tablespoon sugar. Teaspoon ng yeast. Let it bloom for about 10 minutes. So, habang nagbo-bloom yung ating yeast doon, kailangan natin ng flour. We need sugar. Ano yan? 1/4 cup. We need salt. Yan. One egg. Medium egg lang to. Yan. And then add tayo ng 1/3 cup ng melted butter. Butter. Yeast mixture. As you can see, nag-bloom na siya. So, i-add na natin siya dito. Yan. So, add lang natin siya. So, ito na siya. Besh. But, yeah. Ito na siya, oh. Hirap lang kasi merong plastic. Pero, nagagawa niya ng paraan. Pag gusto may paraan. Pag ayaw may dahilan. Diba? Pero actually, okay na siya. Okay na siya, oh. You know, okay na siya. I-fold nyo lang siya ng fold. Ganyan. Pwede nyo siyang pahira ng konting oil para hindi siya dumikit. Yan. Konti lang. Para hindi... Yan. So, ito yung bowl natin. Lagay lang natin siya ng oil. I-grease lang natin siya ng oil. Yan. So, transfer na natin yung bowl natin. Ay, yung bowl. Yung dough natin. Ito siya. Okay.
Yan. Yan. Pagpahingahin muna natin to ng 1 oras. Okay, currently, it's 2:30. So, mga 3:30 siya natin babalikan. Dapat hindi sa AC eh. Alam ko na kung saan natin siya ilalagay, okay? So, balikan namin kayo. So, eto na siya after 1 hour. Maka-iglip ako. So, eto na siya. Tanggalin na natin siya. Ayan o. Oh. Nagdoble na siya. Ay, hindi nyo pala nakikita. Sorry. Nag-double size na siya, besh. Yan. So, tanggalin natin yung gas. You know. Oh, narinig nyo? Yan. Wait. Remove the gas first. It's okay, baby. Because this one is different. It's just oil. It's oil? Yeah. Wait. Wait. Lagay muna tayo ng flour. Wait lang. Yeah, flour. Oh, wait. Squishy and squishy. Favorite niya kasi to eh. Kaya ito ganito eh. Yan. How can my bullet is full of butter? So, ininid lang natin siya ng very light. You want to play with it? Okay, go. Oh. Wow, you love it, ha? Very squishy. Yan. So, i-form lang natin siya ng pabilog na ganyan. As you can see, hindi na siya sticky, no? Yan. Yan. So, gamit lang tayo ng cutter. Yan. Sige lang, laro ka lang. It's not sticky on your hand, right? Yeah. Yeah, you love it? So, ngayon, hahatiin natin to siya. Ay, hahatiin natin to sa dalawa. Yan. Read. Can I have? Yeah. I need a pinch. Okay. Okay, I want my cables. Cut natin siya ng... Wait lang, baby. It looks like a baby. Kita first. Kakat natin siya ng 3. Wait, kita first. That means it's a baby. I cry baby. Yan. And then, I want to make a body. yan. And then, isi-sealed natin. Ang pag-sealed is pinch, close. Pinch, close. Ganun lang. Okay? Gagawa tayo ng ng egg wash.
So, kailangan natin ng egg. Natalin! Go na to your daddy! Tansya na kayo kasi sobrang kalat. Alam niyo na may bata. So, magdadagdag lang tayo ng 1 tablespoon. Tansyahin ko na lang ba siya? Ayan. Ganyan lang yung ating egg wash. Ang dami kong liligpitin. Ayan. And then, brushan natin yung ibabaw ng ating dough. Alsahin natin to for 1 hour, Beshie, ha? Tingnan nyo yung itsura niya ngayon sa itsura niya mamaya. Okay? Ito na siya, Besh. So, ayan na siya, oh. Nagdoble na yung size niya. Ayan, pinapainit ko na rin yung ating oven para i-bake natin siya at 180 degrees Celsius at about 18 to 20 minutes. Beshi, pag nagbe-bake kayo, depende yun sa ginagamit yung oven, ha? Kasi sa oven namin, 18 to 20 minutes. I-less nyo siya ng hanggang 15 minutes muna, tas tansyahin nyo kung okay na sa inyo. Kasi dapat mag-golden brown siya. Okay? So, Beshi, ito na siya. Tinanggal ko na siya sa tray. Ayan siya. Ganda ng pagkakaluto niya. Hindi siya sunog. Ayan. Ayan siya, oh. Diba ang ganda? Ayan siya, oh. Ayan. Ito siya, Besh, oh. Oh my God, ang ganda ng pagkakagawa. Ito siya, oh. Ito siya. Init. Tikman natin. Hop. Hop. Tingnan. Sige. Oh. Mainit pa siya ba? Oh. So, hanggang dito na lang, Beshie. I hope you enjoy it. Huwag mo na kalimutan mag-subscribe. I-click mo na rin ang notification bell para naman updated ka sa lahat ng happenings dito sa ating channel. So, this has been me, your Beshie Rayna, signing off. XOXO. Besa.